Hi guys! Welcome po ulit sa bago nating video. This time, samahan nyo kami guys at pupunta tayo sa malaking lulo dito sa Qatar. May malapit naman na lulo dito sa aming lugar pero gusto kong pumunta doon sa malaking lulo na medyo malayo sa amin dahil siguro mas maraming sale doon at maraming mabibiling gulay. How many years din guys na hindi ako nakapunta dito sa malaking lulo? So ngayon lang naman ulit na ulit. So check natin kung ano natin mabibili. At malapit na tayo dito sa may Lulu, abot na natin. So maraming branches ang Lulu guys, iba't ibang locations, pero dahil nga may promo sila at iba-iba rin yung mga prices at stake, susubukan namin dito guys. So marami na rin ako naipon ng mga electronic coupon doon sa Lulu Bin Mahmud sa aming lugar. Pero try ko din dito mag-ipon ng electronic coupon. At dito sa malaking Lulu Hypermarket, ang kanilang first prize is mamimigay sila ng Land Cruiser. Tapos hindi ko alam kung ilan yung bubunutin nila para sa mga tig 5,000 Qatariyal. O diba, who knows, tayo ang isa sa mga lucky winner. So tiwala lang, diba? So tara na, pasok na tayo sa loob. Pagpasok mo sa loob, eto nga si sweet corn nagbubungad sa'yo. So amoy pa lang, matatakam ka na. Heto nga, at nag-order na ako kay ate ng isang medium size na plastic cup ng sweet corn. Marami ka rin pagpipilian na flavor na gusto mong ilagay. So sa akin, sabi ako ng paper, konting asin at lemon with butter na konti lang guys. So nakadepende na sa inyo. Sabihin naman nila kung ano yung gusto mong ilalagay nila eh. Ayan, sarap po. Yummy. Pasok na tayo sa loob. Pero kuha muna tayo ng trolley guys. Yung kasama ko busy kumakain ng sweet corn. Kaya ako na lang magtutulak muna ng trolley. Dahil ngayon lang naman na nadala ulit dito sa malaking lulo, ako ay hilong-hilo guys, napakalawak, maraming tao. So ang first stop namin is sabon. Di gaya ng city center, gamay ko na lahat kung saan ko kukunin yung mga item. Next is kumuha ako ng fabric conditioner, hindi yan sale unless sa city center. At dahil nga sa coupon, dito na lang talaga kami nagtiis. Kami ng rice. Next is kumuha din ako ng paminta. Dalawang klase yan. Isang durog at isang buo. Kunti na rin kasi yung stock namin. So dito sa egg section, ang hinahanap ko talaga is yung color brown. Bukod sa organic siya, malalaki pa yung yolk. So hindi ko talaga gamay kung saan ko kukunin yung mga gusto kong bilhin guys. So gaya niyan, wala na akong video guys. So ready for ano na yan, timbang. Dami pa natin lemon. At pagkatapos namin magpatimbang ng mga gulay at prutas, eto na at nakapila na kami sa may cashier. At pagkatapos namin mag-grocery, heto na, nagutom na naman kami. So sabi ko, tara na lang sa Pizza Hut. At nakapag-order na kami, in waiting na lang for 5 to 10 minutes guys. So for the meantime, ayan muna, soft drinks muna, ang una nilang sinerve. So finally, heto na ang order namin. So nag-order ako ng 8 pieces na spicy chicken wings at spicy chicken ranch. Thank you. Yung chicken wings ko, walang pirasong order ko, pero partial ang binigay. So kain na tayo guys! Time check, it's 11:10 in the night. So, it's getting late na rin. May pasok pa tayo bukas. So, ayan. Salamat po sa pagsama sa akin na bumili dito sa Matar Kadim Lulu. May Lulu din sa amin sa Bin Mahmud, pero ito ang mas malaki. So, maraming salamat po ulit guys sa panonood. And please continue watching my video. Salamat po sa suporta. You know who you are guys. And please don't forget to follow my Facebook page as well as my YouTube channel, Marie Per Vlogs. Maraming salamat po and till next video. Bye!